Do you consider coming here to Taiwan as something that you regret or is it something that you're thankful for? May pagsisisi nga ba kami? Imayin natin yan on our trip to Chichen Island. I am Sir Sikat, a foreign English teacher in Taiwan. One day, it was still cold and now parang nag-skip kami ng spring dito sa South. Napaka-sensitive ng skin ko lately, ang dali ko magkapasa at sugatan. Bago pa may lumabas na trend sa sugat ko, lagyan na natin ito ng band-aid. Kasama natin today ang aking college friend na si Denzel. Nag-aya siya na bumisita sa isang simbahan sa Kaohsiung. Dahil panahon ng Holy Week, ito na yung magiging bisita iglesia namin. Compared with Tainan, Kaohsiung is more developed and urban. Ito nga pala yung Holy Rosary Cathedral, the first Catholic church in all of Taiwan. I took the time and reflected. Nagpasalamat ako kasi talaga namang napakadaming blessings yung dumating at patuloy yung dumadating sa akin. Andun na din yung nanghingi ako ng tawad for all the wrongdoings that I've done in the past. And syempre, meron akong isang hiling dahil first time ko makarating sa simbahan na to. Nag-Uber na kami kasi sobrang init dito sa Kaohsiung. Grabe ma, parang ano talaga. Grabe. Ubus na yung ano. Ito pinaglaruan ng duwende, malamig tas biglang iinit. Oo, 7 steps na lang natitira. Ubus na yung steps mo for the day. Di ba sa CG naman, ano, di ba, magbabike tayo? Oo. Uy, akala mo siya yung magdadrive. Sus, kung mamaya mag-iiba. Passenger princess ka. As a Desna princess. Des na talaga yung Disney. Dumaan kami sa IKEA para mananghali. Nagpatilan din kami ng init ng araw. Now, tatawid kami papunta ng Chichen Island. Mula dito sa Gushan Pier, 15 minutes lang at mag-iiba na naman yung paligid natin. Ano masasabi mo sa init? Sabi, ay, ma-respect lang. May nagkatawa dito para pantay yung luto. Eh, ano siya? Sanggip, salamat. Here we go. Pork belly! Cheers! If you're planning to go here, ang key is to rent an electric bike para easy-easy lang yung paglibot ninyo. Hey, we're in Chiji! E-bike. My As God. a motorist, literal na motor. Hala, sa atin ano, BL. Ayan! Ayan. Gusto mo matry mag-overtake? Mari! Napapamari bigla, no? Anong pinakamabilis niya? Oo, sabi kasi mo ibilis eh. Pagdahanda ka, baka tumimbang na. Ako magdahanda ka. Nagmaniya ako pag tumimbang na. Alam mo, dapat to statement. Bakit yun yung taon? Ano masasabi mo sa bago nating ride? Ganda. Ganda, no? Uber. Nakaangat-angat ka na nito sa buhay. Talo Uber. Naku, kahit paulit-ulit ako makapunta dito, I think na napaka-refreshing at talaga naman deserve na balik-balikan ng Chichen. It stirs the heart and nakakapagdala ito ng walang kapantay na stillness sa soul natin. Having said that, I think generally yun talaga yung nakukuha ko sa Taiwan, yung peace of mind. Minsan napapaisip nga ako meron ba akong pinagsisisihan dito sa journey ko dito? Ang dami ko din kasing time for introspection pero alam ko na masaya yung puso ko. Sunod-sunod din kung sabihin, if your heart is happy, your mind is free. Bukod sa paglilibot, madami makikita dito. Pwede kayo mag-food trip, maglaro, tulad namin, daldala kami ng daldalan, and you can do a lot of cute stuff here. Yes. How was it? How was it? Lasang inihaw na cake yan. Oh, sarap. Ako lang. Anong doon? Parang kumakain ka ng wala. Parang kikiram. No, parang kikiam, no? So sige, kaya ako naman inopen tong camera ko is because I want to take the opportunity to interview you. And syempre gusto ko din sumagot kasi vlog ko to. Oo. na
Is there one thing or no. Do you consider coming here to Taiwan as something that you regret or is it something that you're thankful for? Malaki ang pagpapasalamat ko. Very thankful. Kasi parang going here, di ba? Parang that's the worst part of worst phase of my life. Lahat ng fears nawala. Tsaka nag-grow talaga ako. A background lang na si Denzel kasi coming here, parang nagka-anxiety siya and he didn't want to come anymore. But as a friend, I didn't stop you. I also didn't push you kasi it's a decision that you have to make your own, 'di ba? So, thankful ka sa madaming bagay. Oo, very, very thankful. Kasi I learned a lot of things. To be independent, to be on your own. Yung mga fears mo matulog mag-isa, yung mga ganun. Tsaka yung to decide for yourself. Parang ma-realize mo na, ay kaya ko pala magawa ng decisions on my own. And makikita mo yung sarili mo na mas powerful ka in a way na kung meron ka mga isang bagay na gustong gawin, kaya mo naman Paninindigan mo lang talaga siya. Like yung parang pag-try ng pagsabi ng mga phrases in Chinese. Oo. Di ba? Parang, work. Parang kailangan mo lang talagang gawin. Yes, that's You really have to do it. Tapos yung regret naman siguro, konting-konti lang. Siyempre yung may commercial. Okay lang. yung lost time with parents. Ako yun. Parents siguro. talaga. Soft spot Soft kasi spot, natin. oo. Siyempre parang sabi ko nga, everyday na everyday na nandito ka, nawawalang araw yun to be with them. Kaya nga, diba yung prayer ko lang kanina, sana after this, pag na-achieve na natin lahat ng gusto nating ma-achieve, may time pa tayo with them. Right. Dahil lang naman. Ikaw naman. Ako, feeling ko 90% thankful ako talaga. Tapos yung 10% is yung regret. Very tinge of regret lang naman. I'm thankful because coming out of the Philippines, I was thinking na kung ano yung natutunan ko sa Pilipinas, yun na yun. And feeling ko, magre-regress yung growth ko as a professional here. Advanced talaga yung English language teaching sa Philippines. And I was at one of the best schools already. And I wasn't sure if worth it ba na pumunta ng Taiwan. But honestly, I felt like the growth that I was looking for was actually here. Parang nagamit ko ng mabuti yung mga talento ko even before na syempre tumatanda tayo yung parang wala ka ng energy to do them. So I'm glad that I took the chance and I'm glad that I'm here kasi ang dami ko talaga natututunan lalo dito sa big school kasi I think dun sa Isla parang more on personal growth, but here in Tainan ang dami ko talaga natutunan professionally. Like how to handle kids and siguro yung talagang Ano na background natin? Kasi we're tayo, high school teachers. Parang dito ko na-realize na, ay shucks, I have the talent to teach kids pala. Tsaka alam mo, Wow, talagang ako nagsabi may talent ako magturo ng bata. hindi No? ako, I can, hindi tayo sa magkaibigan tayo. Minsan nga nabibilib ako sa yung mga Hoy! Ako yung mga din to, hindi, charot. yung mga tumatalon-talon ka naging palaka. That's the thing. Siguro ako ngayon, hindi ko pa siya nagagawa, pero baka pag kinailangan. Yes. I think you can do it, magawa eh. ko din siya. You can do it. Kumbaga, mga tao sa Pilipinas, they already have the facility. Oh, alam mo, It's just a matter of you being able to come to a place na kailangan siya. Alam mo, na-realize ko lang din, yung with you saying na hindi naman na kasi tayo kailangan masyado doon sa Pilipinas. Magagaling Feeling ko, talaga. Madami magagaling sa Pilipinas. Pangit Diba? lang talaga yung Sistema. Aminin natin yun. Pangit lang talaga pero magagaling naman. Yes. Hindi na tayo masyadong kailangan doon. Kaya siguro dito, parang na-feel ko din na, kaya ko pala. Tsaka yung parang, Kasi yung parang- worth mo bilang professional, nakikita nila. And we're really lucky to be in schools na talagang nakikita nila yung talent natin. I'm really happy to be here. Parang ano siya talaga, ano ba yan? Match made in heaven. Right. Kasi di ba parang coming here, you don't know them. And yun talaga yung Yung risk sobrang- If you're oo. teaching abroad, hindi mo alam Kasi kung culture, lahat ano ng ba namin. pupuntahan mo. Kahit naman kasi maganda yung experience sa isang kaibigan mo nagpunta ng Taiwan, It might not be your true school might for give you. you a different kind of experience of journey. Like tayo. We have Tayo, different- ako, I wasn't sure. But luckily, with all the schools that I've been with here in Taiwan, sobrang maganda. ganda. Ako, yung tinge of regret ko lang is, kasi yung content creation ko, I'm not really doing it to earn money. Now, I'm just doing it because I like doing it. Nag-enjoy ako mag-edit and Hobby everything. mo siya. Yes, it's a hobby. Outlet. So, iniisip ko lang minsan, feeling ko kasi kung seseryosohin ko talaga to,
feeling ko may chance na parang, ay, pwede pa din siya maging career. But then again, I chose this life. So, kung ano man yung natutunan ko dito, hindi ko sila matututunan lahat kung pinursu ko yung career na yun. Kung merong nagdadalawang isip na pumunta ng, halimbawa, ng Taiwan or anywhere else in the world, and there are Filipino teachers, ano yung masasabi mo sa kanila? Ito na yung parang closing na lang natin. Alam mo, dapat talaga gawin mo. Pag yung opportunity nag-land sa lap mo, para sa'yo yun. Alam mo, feeling ko kung hindi mo tinuloy yun, kasi nasa ano ka na eh, POEA face ka na eh, paalis ka na. Ako yung manghihinayang para sa'yo, pero hindi ko nasasabihin sa'yo yun. Feeling ko kung hindi mo siya tinuloy. It's your decision eh. Kaya nga, parang ang naging hawakan ko lang nun, parang pag nag-fail, uwi. Actually, yan yung sasabihin ko eh, na siguro maswerte din tayo kasi somehow our families are stable. So, thankfully, kung kunyari hindi mag-work lahat to, hindi tayong parang uwi na, hala may utang pa tayo, ganun. So, siguro it's a privilege, pero don't think... We're not proud about it. Hindi naman. I mean, it's not something to be shy about. It's our way of life. And it's not the life that people chose for them. It's the same for us. Pero thankful tayo. Madali kasi sabihin. No, that's not... Actually, ang gusto ko nga sabihin is, naiintindihan ko na for other people, they can't just go back to the life that they had. Pero thankfully tayo, meron tayong ganung pribilehiyo. And ako siguro, going abroad, you just have to think about you doing a journey. Eto sinabi ko sa'yo to, isipin mo para kang nag-enroll sa isang klase. So kung di man bumalik yung taya sa mga sinugal mo, may natutunan ka. So yun, if you're planning to come to Taiwan, or to anywhere. Any part of the world. Yeah. Just pursue it, lalo na kung may means kayo to do it. Pipray talaga. Dadasal mo talaga. Dadasal mo. Ako hindi na lang ako naghihilamos para kuminis yung mukha. Walang connect, diba? Dahil dyan, tapos na tong vlog na to. So, thank you so much for Saturday in Kaohsiung. joining us in our Saturday in Kaohsiung. And, bye! It's a different way to end my vlogs in Ay, Taiwan. ganda. Hindi kasi ako nagsasalita masyado sa vlogs ko.